Puntahan na po natin yung bakbakan ng dalawang young Indian chess prodigy na si Grandmaster Gukesh at Grandmaster Pragnananda. Medyo interesting po yung kikwento ko sa inyo. Pero ito po ay ano lang, haka-haka lang ito, hindi to proven na. Alam niyo ba na si Gukesh po ay leading sa torneo pagkatapos pong matalo ni Bidit nung round number 8? Natalo si Bidit sa kanya. Hindi ko po nagawa ng video yung laban pero pag pinakita ko sa inyo, parang medyo ang pangat ng laro ni Bilit kaya po siya natalo. Eh. Hindi maganda compared sa other games niya, no. Anyway, leading na nga si Gokesh at kalaban niya si Pragnananda na kung saan behind po ng 0.5. five eh. Pag nanalo po dito si Gokesh, ang maging ending po solo lead siya after round number 9. Malaki na yung chance ah. Ngayon, ang tanong kasi dito, magkababayan yan. Hindi ba yan magtutulungan? In a way na mag... Alam niyo na. <laughs> anyway, marami po talagang ganyan chismis eh. Ganito kasi din nangyari kay Nepo. Nung una pong nag-champion siya sa candidates kung saan nakalaban niya si Magnus. Sa candidates po, eto nangyari doon. Kalaban niya po si Kirill from Russia din. Tapos natalo sa kanya. Kaya lumaki po yung kalamangan niya. <laughs> Wala akong sinasabi. Eh, Bala na kayo mag-isip po nung papasok sa utak nyo. Pero ano bang nangyari sa dalawa? Ito, simulan na po natin. Puti si Gokesh, nag e4. Nag e5, si pragnananda Knight f3, knight c6, bishop b5. Yan po yung tinatawag nilang Ruy Lopez. Na ng a6. Ayan, morphy defense. Tumakbo sa a4. Normal. Nag knight f6. Atakado yung pawn. Nag d3 to defend. And then tumira po si Pragnananda ng Bishop C5. Ayun. So normal naman po yung Bishop C5 na yan. Ginagawa talaga yan. Tamang develop lang. At kadalasan nagkakasling po yung puti. iba nagsi C3. Pero si Gukesh, siya po ay tumira ng Bishop take C6 na medyo sumisikat na yan. Opo, marami na din tumitira niya na top level Kasi si Magnus ginagamit yan. Even si Anish Giri. Ang tanong dito guys, bakit biglang kinapture yung kabayo, hindi pa tinex kanina? Kasi medyo ang weird niyan eh. Bakit ngayon pa, out of nowhere, nag-bishop c5 lang kinapture nyo? So, ang gagawin ko po, balik tayo as usual, explain ko lang sa inyo, from here pa eh, oh. bakit po hindi kinapture agad? No, bakit hindi kinapture agad? Bakit uh, ang ginawa eh, hinintay pa? O pwede namang ganyan din, 'di ba? Saka po siya mag-bishop uh, C5, 'di ba? Parang ganun din. Ibabalik ko lang. Ibabalik lang po natin doon. Kasi pag yung bishop po hindi pa gumalaw, bishop D6 po yung pupunta to defend this. Yun ang pinakaiba. So, pupunta tayo sa tirahan, oh. Tingnan niyo, ginanyan nga po, no? Nag a uh, bishop 4 knight depensa, and then pagka bishop C5, sa po tinix, No? Saka tinix, and then pagka po, hindi kinaka-capture yung po na to, ah. ang ginagawa dyan, nagkakasling. Bakit po pala hindi pwedeng capture rin to? Pakita ko lang. Pag tinex mo po kasi yan, meron pong tirang queen d4. Ayan. So, may sapul pong gano'n. eh. Kaya hindi bawal capture rin yan. Balik natin doon. So, hindi kinaka-capture yan. Ang kadalasan tinitira, nagkakasling. Okay? So, nagkakasling. Tapos, ang gagawin niya, na dito, dito, pe-pressure rin po ito. And then, later on, yung bishop na ito, kaya po capture yung kabayo, napipilitang bumalik sa D6. So nasasayang sa tira. Kaya parang pagka bishop niya dito, kinakapture, tapos mamaya babalik din. Nasayang yung isang tira, umatras oh, pa kasi yung white bishop, pero aatras ah, din yung black bishop. Ewan ko kung na-explain ko na mabuti yun, uh, pero sana naintindihan nyo kasi. Mangyayari yan eh, tingnan nyo po, nag C3. Yan po ay nobility. Uh, Preparasyon po yan ni Gukesh na kung saan, medyo napaaga ata ah, gusto magdipor at ang bilis tinira ni Gokasyan si Pragnananda mabilis din biglang nag-isip po dito nagulat siya eh. kasi nga castling ang normal sa kanay dito pero kinomit agad yung C3 idea it's to probably to go D4 ayan no oh, ang ginawa ni Prag na Queen E7 agad oh, para kung sakali mang mag-D4 ka, kakainin ko yan may capture pa dito with a check kaya nag H3 lang Ito pong si Gukesh Wala <laughs> Teka lang Hindi mo na dinifor. In H3 lang Prenebet muna yung magandang square ng bishop Which is bishop G4 Tapos dito na Tumira po Si Pragnananda Ng bishop D6 oh, Napansin nyo Umatras din Napilitan bumalik Kaya kahit mukhang nagsayang ng tira yung white Gumanon din naman Ang black Bakit kailangan niya pong umatras Yan ang tanong dyan eh kasi po, later on, kung nandito ka pa sa c may D4, pagka takes, tutulakan ka lang ng tutulakan, makukuha po yung sentro. Kaya umatras na po yan eh. Anong mangyayari pag nag-D4 agad? Uh, hindi pa pwede kasi kakapture rin may gano'n eh. Ede, mag-castling muna tayo. O, oh, pagka-castling, let's say, nag-castling ka lang din, o, oh, magdi-D4 na siya, di ba, napakaganda. Since yung bishop po, eh, nandito, nakadepensa, pwede niya pong kainin pa rin yung E4. Eh, balik natin ng konti, mababa na naman tayo. Eh, mag-look muna dito, depensahan bago mag-D4. Eh, medyo madi-delay-delay ka na diyan. Pwede nga daw po, mag e ka lang, eh. Kasi nga, every time magdi-D4 ka, hindi naman po persadong kainin. Dahil yung bishop, nasa D6, nakadepensa, pwede ikaw kumapsure, eh, tapos kakapsure niya ganun. Kaya yung bishop kailangan sa d6. Sana naunawaan. Pero yun po yung pinaka-idea niyan. Kasi as a coach po, yung mga tiradong weird na gano'n, bakit nagsasayang ng tira, e, pinagbabawal ko sa mga sadyante kung medyo nagsisimula yun. E, tapos yung mga gem, tinitira lang. Nagbumuka tayong mali. <laughs> Pero malalim po kasi masyado talaga idea nila dahil ano na yan, aral na yan masyado anyway, nag night 2 nag A5 po, nag castling night D7, ayun, umatras so bakit? para solid po sa dito pwede din makapag F6 at some point nag night C4 naman, yan ay yung typical na ikot eh Ayan nga, pe-pressure nga yan. pe pressure rin po. And dito, nag b lang. Ito pong si Pragnananda. Ano po idea? Since yung kabayo po, eh, naharangan yung bisya, pwede po siya dito dumaan. Or dito po, o tas ito tulak na ganon. Anyway, si Gokesh, kumapture na agad sa D6. Tapos binawi po yan na pawn. So, nahil po yung pawn ng black. Pero, ang kagandahan dyan, nawala yung pair bishop ng black. Eh. So dito po nagbishop G5 si Kukesh na sinagot po ng knight F6 and then nag knight umatras. Para saan? Gusto mag F4. So since mag F4 ka, sabi ni Prag, pigilan muna kita H6 muna ako. atakin ko yung bishop at pagka-atake po, tumakbo po 'yan sa E3. Na, take along. Bakit hindi dito? Eh, dito yung pinakamagandang atras niya, Di nakapin pa rin. Eh. Tapos si F4 mo. Kasi po, titirahan na po siya ng mga G5. O, pagka G5 takbo ka, hindi ka na maka F4. Kaya po, sa E3 siya pumunta. Ano po yung malaking diferensya? Pag pumunta po siya sa E3, okay, hindi maka G5 yan. Kasi atakado pa yung B6. Ayan, oh. Kaya nga po ang ginawa niya, nagbishop a6 o kumounter muna sa d3, e, dinipensahan lang. Tapos nag d7 to defend the b6 at nabigay na po yung f4 na tira. Ayan. So sa position po na ito, slightly better ang puti. Sa kadailanan na mas may play na siya eh, dahil yung f file mabubuksan and yung mga galawan ng tori dyan pwede niya magawa So, yan po yung gustong gawin ni Yukesh. Anyway, kinapture lang po yan ni Pragnananda na binawi ng bishop and then nagcastling na. Nag-rook A 1 Ah, okay. So, sunisuportahan ito eh. ah mamaya siguro pwede po itulak. Or, pag nag dito, baka pwede mag dito. Para depensa na, may mga swing pass sa kabilang side. No? Nag-knight E5 na nga at hindi uh, ah, dinipensan, sinipor agad eh interesting na tira. Napakaganda para sa aking pananaw. Kasi nilagay niya po yung mga pawn niya sa puti. Sa kadailanan yung bishop niya nasa itim. Para opposite to the color of bishop, malakas yung bishop sa F4. Nag B5 po yan, B3 lang, solid lang. Nag c naman, ganoon din si Prague. Nilalagay niya naman yung pawn niya sa itim kasi yung bishop niya po ay nasa puti. So, nag knight f3, tira lang pong knight g6, umatras sa may g3, nag queen d7, nag knight h2, nagkakaikutan, kanya-kanyang ikutan na to, nag a4, o oh, talagang binubuksan yung ano, no? yung a file. Alam niyo kung bakit? Kasi may play si Goke sa f file eh. Samantalang yung tore ni Pragnananda, walang malinaw na play. So, gusto niya pong mag-play dito sa A. Kaya yan yung bubuksan niya. Anyway, inignore yan. nag g 4 Pagka nag g 4 nag-capture sa B3. Binawi po yan ng pawn. And then, kinapture din yung C4. Binawi din ng B pawn. Tapos, bishop B7 umatras. Ayan na nga. Oh. Gusto po atang pumasok yung tore. Dito po, nag B1. Pagka B1, nag A6. Dodoblihin. nag queen F2. And then, tumira lang ng bishop C8. Ayun. Hindi po basta-basta pwede do doblihin. No? Parang alanganin pag dinoble agad eh. Ano ba mangyayari? Pwede ba mag-sacrifice? Parang pwede po mag-sacrifice. I'm not sure. Tingnan natin sa engine. Oh, hindi pwede mag-sacrifice. Pero kasi bi iwanan mo to. Maalangan yung Reyna. Ikot-ikot na lang daw. Guno no. Ostig no. Ostig no. Ikot-ikot. Anyway, balik ko doon. Tinignan ko lang kung pwede po mag <laughs> Hindi pala pwede. Eh, nag-bishop c8 pa rin. Para umiwas. Nag-knight e3 tumira naman ng Queen A7. Ayun. So, lilipat po yung bishop. Siguro, wala kasi itong ginagawa dito eh. Kaya dito siguro ilalagay. Ano may anyway, nag B2, Rook D8. Tumira naman ang King H2, Rook A3. Pinapressure yung D3. Dinipensan, Queen E2. And then, nag E6. Ayun na nga. Sinentralize yung bishop. So, nag D5. Tumalon. Tapos, sinagot ng Rook A1. Pinapalit yung Torre na Rinok B1 lang, dinipensan, kinontrol pa yung file. Magro Rook B7, kaya kinapture po yan, binawi po yan ng Tore, and then F6 lang. Pakakunat naman yun. Alam nyo para sa yung F6? Para pagka Rook B3, Knight E5. At pag kinapture mo, F takes. Yun yung plano, no? So dito po, medyo equal na daw ang posisyon. Ang oras po nila, napakababa, 3 minutes na lang si Prague, 7 minutes pa itong si uh, Gukesh. Meron pong tatlong tira pa nalalabi bago yung increment move, 37 pa lang eh. So nag queen b po yan, papasok, kinapture lang po yung kabayo, binawi lang din, and then queen e7. So bahala ka, pumasok ka lang dyan. Wala akong pakels, rook d7 lang ako. At pagka rook d7, nag rook b8, move 41, na uwi na po sa tabla yung laban tinabla na nila kasi malamang ang gagawin po niya ni gaganito eh. Oh. Pag mo kasi, itira na nga lang natin. yan. Tapos, anong gagawin mo? May, may threat dito. Hindi, kainin mo. And then, pontex. And this is very equal. <laughs> Wala. Tablan-tabla po ito. Kaya tinabla na lang yung laban. Ngayon, anong masasabi nyo? Di ba? Kahit magkababayan yan, walang tulungan na nangyari, tinabla pa rin yung laban. No? Talagang laban pa rin talaga eh palupitan pa rin sila ng preparasyon eh. Anyway, tingnan nyo po yung kanilang accuracy dito. Pakita lang natin. Tindi. Ayan po. 97.7 saka 97.9 ang accuracy ng dalawa. Matindi, no? At ito po ang pinaka-standing after po ng round number 9. Leading pa rin po si Gokash together with Nepo 5.5 samantalang pumapangatlo si Prag may chance pa. At si Hikaro hindi naman ganun kalayo. Hikaro bidit sa Kapabiano kahit natalo pa si Hikaro ah. and nasa 4.5 pa rin eh. So nasa striking distance pa rin yan. Si Alireza 3.5 medyo mahihirapan na mag champion yan. At ganun din po si Nijat Abasog. Pero meron pa pong Limang laro ang nalalabi. So, tingnan po natin. Anything can happen pa. Pag nakastrate pa lahat yan, eh, kahit pala ata si Alireza makastrate, may chance pa. Anyway, hanggang dito na lang po muna tayo. Muli, ito pa niyong coach, PD Master Daniel Causo. Hanggang sa muli pong pagkikita. God bless po sa inyong lahat, mga kabiyay. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye.